I don't recognize today myself. Father? Naman lechon ang ulam niya. Morning guys! Nakapag-ayos na ako kasi mag-film ako sa Chona's Kitchen kasi hindi na umuulan and siya nagmumukmuk kasi eto sabi ko gusto ko na siyang itapon kasi sira na. I don't want to put this in the bin. From Tito Dan. Ayaw niyang i-chuck sa bin kasi from Tito Dan. Sira na yung zipper, hindi niya na ito magagamit. I want to keep it. Oh, sige. But not here. Put that in your room, please. Kasi nakalagay lang dyan. Ang tagal ko lang gusto yan itapon. Ayaw niya talaga. Tapos ngayon nakita niya ako. Hi! So gusto niya, ayan, naka-ready na yung pagkain. Gusto niyang ilagay sa tinapay. What's this? Camilla. Ano? Camilla. Pamela? Nutella! Nutella. Nutella. And si Zach, and si TJ, and si Jen, gusto nila magpaluto nito. And what's this again? Mocha dog. Mocha dog. So, i-airfry ko lang to. And it's daylight saving time. Yeah, oo, alam na nila, daylight saving time. Pero yung relo namin, hindi pa Mom. Naka, Dad said, naayos. I'm having two, but you have to cut it up for me and your teacher. I have to cut after I cook. Yeah. No, Okay. when you're cooking it, when you cook it, What? so one, just like this long, and this one, like you have to cut it up. So, 1.5 for you and TJ. No. What? Ewan ko, This sandali lang guys. one's Basta, mine and that one's good. okay. Magluluto. You gotta cut one out for me and for your teacher. Okay. Niluluto ko yung mocha dog ni Zachary Boy. Ilabas ko na itong chicken. And eto pala yung broccoli kagabi na-boil ko siya kagabi. And ngayon, ang i-boil ko naman ay yung chicken. Kasi ito yung lulutuin ko sa Chona's Kitchen. So, i-ready ko lang sila. Oh, wow, you've been eating the Nutella. Nag-lipstick siya, guys. Yung lip gloss lang. Ito yung kay Holly. And request niya lagyan nito. I wanna cut it. Okay, wait. Mom, Okay, I'm yes. having that for us. I wanna cut it. Can I try? Gusto niya. Wait, Holly will cut it. Siya raw magka-cut. Okay, cut it. So, pinapakulang ko na yung chicken. Ang linagay ko ay mainit na tubig. Nag-init ako dyan. And, ayan, kumukulo na siya ng konti. Malapit na yan. Si Zach, and si Zach, naiinip na siya. Kakahintay ng mocha dog niya. Kasi hindi pa siya. Malapit na. Almost. And si Holly, gusto pang another na sliced bread. What? Almost. Ayun si. Baba, you alright? Yeah. Ang dungis ng... Yeah, I will cut it, baby. Baba, Yes, I did. Okay. Welcome. Careful. What? Andito na si Kuya. Eksakto, Kuya. Okay na siya. I need to take one out for Dad. Okay. It's alright. No, it's alright. Binibigyan niya akong isa. Okay, thank you. Dadalhin niya yan sa shed kasi si Jan naglilinis. What's Daddy doing in the shed? We're cleaning up. Cleaning up? I don't want this. Oh, you don't want? Okay. I'm just like on the outside, and I don't like the bed. You said you want... Oh, she just wants. It's alright. She can come. Punta natin sila doon. Nandito si Jan sa may gripo. Hi, Han. Hi, Galby. Where's they? I'm gonna film. Oh, that knocked me head like that there lifts up. Hopeless. Oh, you are hopeless. How? Huh? How? Oh, I just knocked it on something and it just rips. The skin is bloody soft. Look at your... Ang dami niya ng suga. Mom, where's the marker? Wow, look at... Guys, di ba nakita niyo to before? Oh, hindi pa tapos. Inaayos niya, Inaano niya ba? Nagdi-declutter siya. Is this going to the... Oh, it'll go through. He's gonna go through. But then I'll do that and tomorrow. This one, diba ang sipag, yan ang nagagawa ng naka-isolate. Hindi kasi pwedeng pwede naman siya lumabas, pero hindi yung sa mataon. Lumalabas naman siya, kumukuha siya ng coffee niya. Yung yung regular na ginagawa niya, kumukuha siya ng coffee sa shop. It's alright. Good? Kuya, can you get the other one there? For mommy, please.
Okay, thank you. Okay, Sak, be careful. That's hot, Sak, ha? Just be careful. Oh, si Oli gusto niya na. Kanina kasi ayaw niya. So, nililinis niya dito. Oh. It's good, honey. It's getting there, yes. Baba, we're gonna film soon, okay? What we gonna cook? Baba, what we gonna cook? What are you having for toast? Wait. What are we having for toast? Chicken. Okay. Come on, Eat inside, Baba. Holly. Come on, Baba. So I'm gonna make a mess here. So eat inside. Yeah. Asikasuhin ko na yung ginagawa ko. Ah, just one. Ito yung akin. Ha? When I got that, I touched the metal thing in there. I touched the metal. Yeah, it's okay. Maglalagay ako nitong sriracha dito sa aking mocha dog. Sarap nito, guys. Oh, wait. Hindi pa pala ito na bubuks. Tanggalin kasi muna to. Lagyan natin ito. Oh, yum. Ang sarap, guys. As in, yung chicken, malapit na siya maluto. Sarap nito. Wala silang malaki. Maliit yung nabili ko. Ito na yung chicken. And kukuha tayo doon sa stock room na creamy mushroom. Wala kasi akong creamy broccoli. Dapat creamy broccoli. Kaso wala. So, hanapin natin yung creamy mushroom. Mayroon akong binili. Saan? Andito yan. Hanapin ko muna. Andito siya sa pinakailalim. So, ayan. Condensed cream of mushroom. So, ayan ang ating kailangan. Ipalit natin dyan. Okay. Nabili ko to sa, wala na kasi sa Kohl, sa ano na to, sa shop. Dito sa, malapit sa amin. Malapit na matapos dito sa aking pre-prepare para sa Chona's Kitchen. Ito naman si Jan, hindi nga umuulan, pero siya, nagkakat ng lawn sa harap. Naririnig nyo ba? Di ba? Hinintay kong hindi umulan para marinig niyo ako. Si Johnny Boy naman, andito siya. And, yung aking assistant, nandito siya. Ha? We're gonna cook! Yung assistant ko nagsa-sideline. Nagli-labor doon sa daddy niya. Nakasakay siya doon sa lawnmower. So, tapusin ko lang to. Malapit na matapos. Sana matapos na yung si Jan kasi nung oras na alauna na, guys. Tapos na ako mag-prepare, guys. Narinig ba si Jan? Andito na siya sa, sa backyard, sa likod. Siguro magluto muna ako ng kanin habang hindi pa siya tapos. Anong oras na? 2:30 na, guys. 1:30. 1:30 ba? Kasi yung relo namin, 1:34. Kasi etong relo namin, hindi pa siya na-adjust. So, magluto muna ako. And medyo makulimlim. Sana maganda yung yung pag-film namin mamaya ni Holly. Magluto muna ako ng kanin. Ito na yung aking mga gagamitin. Ayan. Abangan nyo yan sa Chona's Kitchen, guys. Cook na natin tong rice. And sana matapos na si John para makapag-film na ako. Hindi pa rin tapos si John. Ang ingay niya. Mas maingay pa siya sa ulan. Ano yun siya, oh. Nasaan na siya? Where are you, Han? Wawala siya, guys. Are you almost done? Done? Oh, good. Tapos na daw siya. Ayan, malinis na. Nakat niya na ulit. Okay. Tapos na siya, guys. And sabi niya, may golf lesson daw si TJ online. So, parang FaceTime. Yung coach niya sa Adelaide, tatawag mamayang alas 5 raw. So, kaya pala, nag-cut siya ng grass kasi dun magpa-practice si Kuya. Lesson pala, hindi practice. Magli-lesson. Tapos, kausap niya. Ka-FaceTime niya yung coach niya. So, si Holly na lang hinihintay ko. Nandito na si Sa. Are they clean? Yes, ang arte niya. That's mine. Gusto, tingnan mo. Minsan tinatapon niya ang laman ng baso pag hindi sa kanya. No.
Okay. Where's Holly? Is she coming? No, she's just gonna play Dutch phone, then she's gonna come and cook. Okay. Alright. Ready na yung aking setup para sa Chona's Kitchen. Pinatawag ko na si Holly kay TJ. Dito na siya. Baba. Ayan, narinig ko na. Hurry up! I'm gonna tie your hair. Come on. I have 2 minutes, please. No, we have to cook na, Baba. I don't have 2 minutes. Promise? Yes. I'm gonna tie your hair, okay? 2 minutes, okay? Diba, tumawad pa siya. Yun lang din ang mahirap minsan pag nag-film ako sa Chona's Kitchen na nandito ang mga kuya niya tsaka ang daddy niya kasi gusto niya makipaglaro sa kanila. Not alis nung kami lang talagang dalawa, excited siya lagi kasi maglalaro siya sa kusina, maglalaro siya dyan sa mga prepare ko. So, ngayon, parang maghihintay lang talaga ako kung kailan siya ready. Ay, naku. Ano kaya? Tingnan nga natin kung anong ginagawa nila doon. Siya na talaga ang tumawad ng 2 minutes. As if na alam niya kung ano ang 2 minutes. Kaya pala, guys. Kasi andito siya. Nag-i-enjoy sila dito. Kasama ang mga kuya niya. Hoy, careful, careful! Hey, Mom, I can push the boat all by myself. No, no, no. No, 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 no. Watch this. No, no. Diba? Siya ang passenger. 2 minutes, Baba, ha? We gonna film, okay? Mom, watch this. Okay. Oh, who's heavy? Hoy, that's enough na. Baba, come on. It's gonna rain. My God, baka umulan. Yan na naman ang kalaban ko. Kasi hindi niyo ako maririnig pag nag-film ako sa Chona's Kitchen. There. Are you ready? Nandito na sila, guys. Ha? I'm having a drink. And I'll turn back. No, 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 no. We have to film now, Baba. Because it's gonna get dark. What's wrong, Kuya? Luto na pala yung rice. Ano, ha? Show Zach. Yes, your shoes, please. Hurry up. Come on. Tinutulungan niya na ako mag-prepare dito. Hi, Baba. Good job. Okay, I'll do it na, Baba. Thank you. Nakakwintas pala siya, guys. Tingnan niyo, oh. Okay, go up there na, please. Thank you. Natapos lang namin mag-film pero hindi pa tapos talaga yung buong procedure. Kasi nasa oven pa yung chicken and si Kuya, dinidilaan niya yung spatula. Hi! You're gonna go to toilet, Baba? You're joking. And hugasan ko yung aking mga kalat habang hinihintay ko maluto yung... Okay. Spray na naman si Jen para sa mga langaw. Andun si Holly. Ayun sila, oh. Hinihintay ni Kuya yung class niya. Naglalaro muna sila ng footy and ayun yung aking assistant, oh. Wah! Dad! I'll push you, Baba. Wala raw akong malaking kamay. Malamig! It's cold, honey. Ooh! Hala, hold on. Hold on. Di ba naka-apron pa siya? Tadan! Tadan! It's cold, Kuya. Where is your jumper? Good job, Zaki boy. Oh my God, I nailed it. I don't know. Just guess. Straight. Because you're gonna change it. Like that. Pasok na ako. Tingnan ko yung niluto ko. Kuya, water my plants, please. Tumatakbo siya. Ing-ing na siya. Oh, it's coming. Naiiraw siya. Ayan, yung kalat ko. Hindi pa ako tapos. Okay, hindi pa ako tapos maghugas. Kabis na sila, guys. Ayan, and yeah. Cornflakes on there. Yeah. Ayan na si Kuya. How you gonna FaceTime? Yeah, I'll probably just put this in there with the camera on top. Okay. Mom, can you please do this? Okay, wait. Luto na siya, guys. Ipatry ko kay Kuya bago siya mag-start.
Kuya kasi kanina, pumunta siya doon. Gusto niya daw itry. Hot. Like it? Baba, come on! Really good? No, watch this. Baba, we have to close our vlog. Diba? Well done, Baba. Come on. So how do you want to do this, Daniel? Ayan, coach ni teacher. Yung pa ni Holly pumasok, guys. Kailangan na namin i-close yung cooking namin sa Chona's Kitchen. And kanina, madilim pag-film namin. Pero sana nakatulong yung ipailaw. Ngayon may araw na eh. Ayun si Holly, oh. Nakikisali siya sa boys. Then I double bogeyed the 16. Double bogeyed the 16. No, I was one under. Double bogeyed that and then par birdie the last. Yeah. But me drop. Been having a couple of good rounds. I've been having good back nines. Just takes me near 9 holes to get that drive going. Good job. Paggabi na lang, guys. And mas malakas pa ang boses ni Jan pag close to yung vlog ko sa Chona's Kitchen. Mas maririnig niyo si Jan tsaka yung coach. Hindi niyo rin ako maririnig doon sa Chona's Kitchen. Kasi ang lakas ng boses nila. Tingnan niyo si Holly. I reckon, yeah, well, hopefully it's all gone in a couple of months, but I reckon in a couple of months 5 o'clock is no good. Ayun si Holly. But it's still alright at the minute, like, yeah. And it's pretty cloudy. Hindi pa namin ma-close pero kakain na lang muna ako. Ang sarap niyo, guys. Kain muna tayo kasi nakaluto na ako ng rice. Ayan. So kakain muna ako bago namin i-close yung Chona's Kitchen kasi sila nandun pa sa labas. And ayan, kain mo kasi ang sarap. Ang sarap ng amoy, ang sarap ng lasa. Mauna nyo pa itong papanoorin sa Chona's Kitchen kaysa dito mapanood sa vlog na to kasi late ang vlog natin, guys. So, kain muna tayo. Diba, hindi ko pa na-close yung vlog ko doon. Inunahan ko na. Ay. So, yung unang subo para sa inyo, guys. Para sa inyo yung unang subo, guys. Sarap. Bakit kanin to? Sarap. Naubos ko na siya, guys. Round 2 tayo. Dinner na to. Wala pa rin. Nandun pa rin yung mga boys sa labas. May lesson pa rin. So, ikain ko na lang habang hinihintay ko silang matapos. Baka mamaya pag-close ko sa Chona's Kitchen, wala na. Kalahati na tong vlog na to doon. Ang sarap talaga. Grabe. Ayan, kita nyo? Ang crunchy. Ayan. Oops. Ay, sarap. Hindi nyo pa to doon napanood. Panoorin nyo sa Chona's Kitchen, guys. Masa na kayo? Ay, sarap. Ayan, nakadalawang bowl ako, guys. And tingnan nyo yung nakuha ko dyan. Sobrang busog na ako. Di pa rin sila tapos. Si Holly ayaw naman pumasok. Yun nga lang talaga ang aking struggle pag nandito yung mga boys. Si Holly, hindi siya masyado nakipag-cooperate. Mas gusto niya makipaglaro. Baba. Yeah. Sorry. Questions? Nah. Yeah. Okay, we're gonna close our vlog, okay? Okay. Wow. Hey, Mom. See you, thank you. What's wrong with chicken? Yeah, wait. I'm gonna close the vlog there first. Okay, come on, Papa. Let's close the vlog there.
Where's Kuya going? No, we're gonna go inside. While we're gonna close the vlog. Come on. Now, Kuya first. Oh, you wanna stay with you Kuya understand first? Yeah. that? 'Cause I've always, Picking all of yeah, you are. You got both of them now. So you're doing Ang dami nilang pipick up. Tara. Walang burp ako ng burp. So, you're doing that. It's got to be like Ang dami nilang pipick up na bola dun. Oh. Kasi Ay, ang lamig, Kuya. Aren't you cold, boys? Yeah. when the pillow Yes? when the shoes Yeah, we can use Okay, we're gonna close the vlog na, guys. Si Isak, tapos na siya kumain, di ba? Ayun, naliligo na siya. So, yun na yung vlog natin. What do you think of this, Kuya? Good. Really good. And napaka-crunchy ng cornflakes. Machine. Okay, guys. Thank you. Please like... sorry. Okay, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See ya on my next vlog. And kung hindi nyo pa ito napapanood sa Chona's Kitchen, bisitahin nyo po yung isa kong channel. Thank you. Good night. No. Be safe and stay home, guys. Thank you. Kuya, where's your clothes? Can I have some spoon? Spoon, please. It's coming up again. Looking like it's gonna be a problem. Cause I'd be lying to you if I said this ain't a thing and I've been looking for a new one. I keep on waiting for the weekend. Gonna hit you up and tell you that I want you. Cause I just wanna feel like this again. Oh, oh, oh. All I wanna do is feel awesome. Yeah, yeah, yeah. All I wanna do is Maaga ako natulog and nagising ako kasi nagutom ako. Tapos na-imagine ko to kaya ayan, bumangon ako at kumain. Mag-aalauna na, guys. Ubus na siya, guys. Magpapahinga lang ako and then balik ulit ako sa bed.